Okay kayo, malibatan niyang September 1, sisimbahan na balang Mary. O ba't sa simakay, balang Mary? O ba't gaganap kayo? Kasi, kaluguran niya yung akong kulas. Kaluguran niya yung akong Ginoo. Kapamulatan ng akong kulas, panamdaman yung ingrasya ng Diyos. Kalupan yung sinabi ng San Pablo, kay mo ng pamamasa, sinabi ng Karintao Colosa, ako nga na talasuyo na ako ng Ebanghelyo ng Kristo. Iakong kulas, makanya niya naman, talasuyunin ng maya pabalita ng akong Ginoo. Kaya naman, nung maya pabalita, inggadalana, maya yan abang balita, inggagampanana at daratana. Kaya naman, itamong Katoliko, lalapit tamo pangakong kulas, uling balo tamo, mayak inggadalana, mayak muna ba ing iabot na kay katamo. At kalupa na rin ang sabyana, kanyang panahon ang kanyang magaya akong kulas at gagampanan ang kayang tungkulan, o tang ating meka, o tang pekaralas king milagro, akay ang gagawan, ing maranas sabyana, ay panya biyaniti, aliwaya akong ginawa kanyan, ing akong Ginoo, kasangkapan kumo